Hello, good morning. Ah, hello guys, ako uli si Philip Raya Cebuano. Pag-aralan natin yung kasi karamihan natin problema natin yung sakit sa bulsa. Pwede natin yung malunasan yan. Pakinggan nyo lang ako. Ituturo ko lang kung paano natin gawin. What is MLM business? Yan po ang pag-aaralan natin ngayon. Ito po, tingnan nyo mabuti Karamihan yung mga business nasa advertising. Karamihan yan. Ayon kay Bill Gates, ang lahat naging successful MLM business. Ang tinatawag na networking. Ngayon, ang napaganda nito sa First Beta Plus. Bakit? Hindi na dinaan sa advertise. Bakit? Kung sino ang introduce o gusto willing maging artista katulad ko, ikaw ngayon ang bibigyan ng komisyon. Di ba pag mag-advertise, di ba ang binabayaran mga artista, television network, broadcasting, katulad ng mga radyo o kahit ano-anong mga gamit nila. Minsan nilalagay ng billboard. Tama ba? Dito po, ang kagandaan nito, tayo maging artista, tayo mag-endorse. Tayo bibigyan ni Ma'am Tuy. Ayun. Ano pa? Dito. Pagbili mo lang ng power pack, ito po yun. Yan. Ang isang bag yan, ang nagkakahalaga yan ng 10,677. Dahil gusto ng may-ari na magkaroon tayo ng free o libre, pag binili mong isang power pack, ang 10 lang babayaran mo yan. 10 box. Ngayon, nagkakalaga lang siya ng 8,898. So, ang dalawa, maging libre na yan. Pag ibininta mo ang dalawa, magkakaroon ka ng tubo na 1,779.60 centavos. Di ba napakaganda na? O kung ayaw mo na ibenta, gusto mo inumin, free. Kasi free naman yan, libre na yaman, di ba? Dito, no joining fee, no renewal fee, at wala tayong ditong membership fee. Pagbili mo lang, may negosyo ka na. Paano gagawin? Ito, pakinggan nyo mabuti ha. Dito, pwede ka mag-direct selling. Bakit? Sa lahat ng mga produkto sa opisina, ito, pwede ka mamimili kung saan ang gusto mo dyan. Gusto mo ba ito ng P-Solution? Ito, yung Guibano, Gold, lahat ng mga product ko. Pipili ka lang dyan kung alin gusto mong ipiin o tinatawag na bilihin. Ngayon, dahil dealer ka na, magkakaroon ka ng may copy rin dito, pwede mo piliin din yan. Marami. Lahat yan, kaya dealer ka na, magkaroon ka ng 25% discount. Yan, sa lahat ng produkto dyan. May sabon, yan. 20% ka na dyan, lifetime discount dyan. And then, mayroon tayong pre-training. Ika nga, seminar. Bakit? Kailangan dito ang negosyo pag-aaralan. Tinuturo ito ng libre. Yan, no? Libre na yan kung gusto mong aralin. Walang bayad na yan. Free facilities tayo sa opisina. Kung darating time na malaki ng negosyo nyo, pwede kayo na mag-conduct ng mga seminar. Dahil kung malaki na negosyo, walang bayad po yun. Kaya free facilities tayo doon. And then, paano simulan? Multiple ways na tinatawag. Mayroon tayo online. Uso na online natin ngayon. Kayo kung mahilig kayo sa mga online business, cellphone nyo, gusto nyo magamit, magiging kahit nasa bahay lang kayo, gusto nyo kumita, gamitin yung cellphone nyo. Hindi puro FB, hindi puro TikTok, hindi puro kahit saan-saan. Gamitin mo sa negosyo. Dito tinuturo na online. Kung gusto nyo makadagdag kalaman, punta kayo sa opisina, doon tinuturo kung paano gawin ang online. And then, ito yon. Dahil dealer ka na, ito yon. Halimbawa, ikaw to. Ito tinatawag na sales commission. Ano po yung sales commission? Parang ganito ha. Ikaw to, you. Ang ibig sabihin ng you, ikaw. Tama? May kakilala ka. Yung kakilala mo, dito mo nilagay sa kabila. Tama? Yun ang tinatawag ng sales commission. So, dahil ikaw magpakilala sa kanya, sa produkto, nagustuhan niya, bumili siya, automatic mayroon kang 500. Tama? Ganun kasimple.
So, ano pa? Kung gusto mo naman kumita dito ng tinatawag namin sales override commission, paano yan? Ganito yan ha. Bibigyan ka ng 440 ng product voucher. Ganito. Di ba ikaw to yung kanina? Di ba yung isa sa ikaw pakikilala sa negosyo natin, di ba? Bumili siya, hindi may kakilala siya, bumili rin. Hindi mo na to kakilala, tama? Kakilala na to ng kakilala mo. Okay? Kagandahan yan, sa kanya mapunta ang 500, sa'yo naman ang 440. Hindi na ikaw ang nagpasali. Okay? Malinaw? And then, ano pa? Ito yon. Ito tinatawag namin na max up sales commission. Yan. Ito, tinuturo to ng nakabukod. Kung gusto mo aralin to, kasi hanggang level 8 to eh. Tinuturo to doon, gusto mo pakinggan, para paano kumita dyan, pakinggan sa opisina, libre yan, tinuturo doon. And then, ito pa. Yan. Rebates. Ito mga rebates natin, no? Pipili ka sa mga rebates natin. Ito yan, no? Ito yung tinatawag natin na ikaw. First level mo, mayroon ka 3%. Yan, pipili ka ng product na yan. Second level mo, mayroon ka naman 2%. Ito. Third level mo, mayroon ka 1%. Yan, bariyanda yan, libre na yan. Sa lahat ng pinamili nila sa opisina, meron ka sa kailang 1%, 2% hanggang 3%. Nagsisimula yan sa first level hanggang third. Okay? Malinaw? And then, may rip up din tayo. Ito ang gusto mo aralin kung paano kumita. Tinuturo ko sa opisina ng bukod. Yung rip up na yan. 7 rip up. Rebates up to 15%. Pero mo, meron pang malaking 50% sa opisina. Tinuturo yan doon ng libre. Dito maraming kitaan dito na hindi na natin napapansin. Yan. And then, diretso tayo sa kanina. Halimbawa ito. Ito na, pakinggan mabuti ha. Dito maraming yung mayaman. Bakit? Dito ang gusto nila. Karamihan sa kasamahan ko. Kaya sila nakabili ng bahay, nakabili sila ng sasakyan. Lahat na nakakuha nilang gusto nila. Tinatawag na ang tawag nila nito eh. Meron sila katawagan dyan eh. Naniwala ba kayo sa mga time freedom? Naniwala kayo? Kung naniwala kayo, yung time freedom kasi, ikaw may gusto, tapos mayroon tinatawag na lahat ng gusto mo, magagawa mo. Kasi ikaw ang gagawa sa time freedom mo eh. Ang gagandahan lang, dahil sa dito, marami nakaipon ng mga kasama namin, yumaman, saan sila nakarating. Bakit? Nagawa nilang gusto nila eh. Di ba? Dahil dito sa ganitong programa. Ito tinatawag dito, Group Sales Override Commission. Group Sales, tandaan ha, Group Sales Override Commission. Binta ng grupo. Okay? Hindi binta mo. Ang pinag-usapan dito, binta ng grupo. Darating kasi ang time na magkakaroon ka ng maraming grupo. Yan talaga ang nagsisimula. Nagsimula lang ka lang sa isa, dalawa, hanggang pababa, 4, hanggang 8, hanggang dumami ka. Kasi ang nasa baba mo, hindi papayag yan na hindi kumita. Tama? Darating ang time na gusto nyo lang kumita. Parang ganito example ha. Tingnan mo ha, kanina ha. Di ba ikaw to, tandaan mo, di ba ikaw to? Ito, kakilala mo kanina, tama? Yes, kakilala mo kanina. May kakilala siya. Ang kakilala niya, hindi mo nakakilala. Naintindihan? Ngayon, si letter A, kakilala niya ngayon si Iligan. Okay? Nasa Manila ka, okay? Di mo kakilala, di mo siya nakita. Kakilala din niya taga Davao. Posible, kasi magkakaiba tayong lugar. Okay? Ngayon, ito naman sa side B mo, kakilala mo naman si B. Si B pinaliwanagan, naintindihan niya ang negosyo, bumili rin siya, start siya ng negosyo. Ngayon, may kakilala siya ngayon, si C at saka si Juan. Tingnan mo mabuti ha. Dito pa lang, kay A at saka kay B, kumita ka na automatic na bonus. Yung sinasabi ng group sales, binta ng grupo ha, automatic bibigyan ka ng 1.5. Okay na? Yes, okay na yan. And then ito na si side E mo,
kakilala niya dalawa. Si Iligan at si Cubao. Okay? Ngayon, ito naman si Side B naman, kakilala niya si Juan at saka si C. Imamats ng computer yan. Hindi na ikaw nagpasali, tandaan mo ha. Automatic yan, 1.5, 3,000 ka. Malinaw? Nakuha ba? O ito pa. Ang kagandahan niya, naintindihan ngayon ni Davao. Naintindihan niya ha. Hinataw ni Davao, hinataw niya. Nagpaparami siya dito. And then, ito naman din si Iligan, may kakilala siya Tagaligas Bay. Hindi mo nakilala, tandaan mo ha, hindi mo nakakilala. Kakilala ni Iligan, Tagaligas Bay. Ngayon, ang maganda dyan, ito si Iligan, may kakilala siya sa taga Cavite, taga Cebu. Posible, kasi yung mga kilala natin, nasa iba-ibang lugar yan. Okay? Pero ngayon, hindi mo nakakilala yan, kakilala na sa baba mo. Ngayon, ito naman si Juan, kakilala niya si Ito. Ito naman si C, kakilala niya si Dubai, si USA. Posible kasi may mga kamag-anak niya sa ibang bansa, tama? Ikaw nandito lang. Ngayon, kagandahan yan, habang nasa ibang bansa sila, nagtatrabaho, pinapromote nila ang negosyo. Extra income ka nga, hinataw nila. Ang tanong, alam mo ba ang pinagagawa nila? Hindi, kasi nandito ka lang sa bahay. Tama? Nandito ka lang sa Pilipinas. Sila nasa ibang bansa. Sila lang sa ibang lugar. Ngayon, ang gagandahan yan, dahil binta ng grupo, imamats ng computer. Hindi ikaw magmamats dyan, computer. Imamats yan, 1.5, 1.5, 1.5, 1.5, 1.5, 1.5, 1.5, 1.5, 1.5 sa'yo. Maganda ba o napakaganda? Pupunta ka lang ng opisina, pindutin mo yung number mo, pasok mo, tapos, pag nakalagay doon, check release, punta ka doon sa ibibigay mo yung doon, may chiki ka, at automatic ibibigay sa yun. Kung magkanong halaga na ang kinita mo, yun din ang halaga ilalagay doon. Ganon kasimple. Mahirap pa gawin. O sample na lang ha. Bibigyan diyan kita ng halimbawa. Kasi karamihan sabi nila, maganda lang daw yan, ang nauna, yun daw ang yayaman. Marami ako narinig na ganon. Ay, lang yan, maganda yan, ang magagaling lang dyan. Ang kikita, at saka yung nauna. Patutunayan ko sa'yo dito na walang nauna, walang nahuli. Dito pantay-pantay ang gusto ng kumpanya. Dito, walang nauna, walang nahuli. Halimbawa, bigyan ka ng sample. Ito kasi ang sinasabi dito, yung tawag dito na safety net. Ano ba ito safety net? Maximum of 10 matches every day. So, ibig sabihin, lahat tayo, mga member o dealer, 10 matches lang sa loob ng isang araw. Malinaw? Sample competition. Halimbawa lang ha. Ito ha. Bigyan ko sample competition. Mayroon tayo dito 5 working days. Ano yung 5 working days, no? Nagsisimula sa Lunes tayo, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado at Lunes, isang araw lang po yun. Kasi araw ng linggo para yun sa Panginoon. Kasi hindi na puro tayo trabaho na wala sa Panginoon. Tama? Okay? Ayun, sample, bibigyan kita ng halimbawa. Di ba ikaw to? Yan. Itong group E mo, sa araw ng Martes, nakabinta ng 3 sa group E. Tama? Grupo, tandaan mo ha, hindi ikaw nagbinta, grupo. Sa simula, oo, ikaw muna. Kasi isa sa kabila, isa sa kanan. Pero dito, pinag-usapan, grupo na. Darating ang panahon, may grupo ka. Darating yan. Diyan yung mayaman kasi ang iba dahil sa grupo. Ito, halimbawa, nung Martes, nakabinta ka ng 3. Okay? Sa A-side mo. Sa B-side mo naman, nakabinta ka rin dito ng 5. Ilang pares po yun? 3. Saan? Magkano halaga yon? Kasi 1.5 every pairing, di ba? 3 pares, 4.5 isang araw. Pwede na? Yes, pwede na yon. 4.5, malaking halaga na yon. Ayun. Pagdating naman ng Wednesday, yung side A mo, nakabinta ng 5. Malinaw, naintindihan mo? Nakabinta ng 5. And then, sa group B naman, nakabinta naman ng 3. Di ba may sobra kang 2 nung Martes? Bring down lang po yun. Para idagdag dito, yung 2, magiging 5 na. O ilang pares ngayon? 5. Tama? 5 sa side A, 5 sa side B. Dahil ibinaba ang 2, nung sobra nung Martes. Ngayon, ilang pares ba yun? 5. Magkano ibibigay sa isang araw?
Bibigyan kayo sa araw ng 7,500. Malinaw? 7,500 isang araw lang po yun. Okay? Ngayon. Pagkatapos nito, pagdating ng Thursday, yung side A mo, nakabinta ulit ng 8, yung grupo mo. 8. Yung group B naman, nakabinta ulit dito, ulit siya ng 8. Naintindihan mo? 8 pares, magkano po yun? Sa 115, 8 pares, 12,000 po yun. So, hindi na maliit. Bakit isang araw, 12,000? Totoo ba yan? Yung tanong. Totoo po yan. Marami na nakagawa niyan sa mga kasamaan ko. Ayun. Kung papansinin mo, 3 araw pa lang ang kikinikita, malaking halaga na. Kulang-kulang na 30,000. 3 araw pa lang yun, ha? Ngayon, pagdating ng Friday, ang grupo mo nakabinta dito ng 15. Sa group B naman, nakabinta naman ng 17. Tanong, magkano ibibigay? Di ba ang sabi, 10 match lang sa loob ng isang araw. Sumubra na siya ng 5 kasi 15 di ba? Ano mangyari sa sobra? Exist na po yan. Pupunta na po yan sa kumpanya. Yung lahat ng sobra para ang kumpanya natin matatag. Para ibabayad doon sa nauna sa atin para ang kumpanya hindi basta-basta malugi. Okay? Kaya dito, walang nauna, walang nahuli. Nahuli ka man, 10 matches pa rin. Nauna ka man, 10 matches pa rin. Oh. Magkano ibibigay sa'yo sa loob ng isang araw? 15,000 lang. Malinaw? Yan kagandahan yun. O ngayon, dito may mga tatagal na sa amin. Ang group, dito kumikita, dito, Sabado and Monday, sa Saturday and Monday, kumikita sila dito ng 20 sa side A. Dito naman sa side B, 25. Yan na po talaga yung kinikita nila araw-araw. Yan tinatawag na yan tinatawag na exist na palagi. Lagi ng minti na tin na yan. Minimum na tin. Ang kagandahan yan, di ba sabi, nauna ka man, nahuli ka man, 15,000 pa rin. Kaya dito pantay-pantay, walang nauna, walang nahuli. Napapansin? Di ba? Ano naman mangyari sa sobra? Punta ulit sa kumpanya. Bakit? Parang kumpanya natin matatag. Kaya pansinin mo ilang taon na ang ating negosyo hanggang ngayon hindi basta-basta nalulugi. Dahil sa programang ito, dahil sa talino ni Sir Sok. Kasi ang si Sir Sok, IT po yun. Pinag-aralan mabuti kung paano maging matatag ang kumpanya. Kaya dito marami na naging milyonaryo. Dahil sa ganitong pamaraan ng... Ito, tingnan mo Halimbawa na lang ha, kasi ang kikitain natin dito, sa loob ng ang potential income natin dito, 15,000 isang araw, 75,000 isang linggo, hanggang 300,000 ang isang buwan dito. Ang pwede kitain, lalo kung magaling ka dito. Potential po yan. Marami na nakagawa yan. Hindi yan hersey. Marami na nakagawa yan. Kung magaling ka, patunayan mo magaling ka. Kaya dito, advantage yung mayroong mga karanasan, may pinag-aralan. Marami dito, walang pinag-aralan na yumaman. Mayroon dito basurero, mayroon dito janitor lang, mayroon dito vendors, tricycle driver, doktor, taxi driver, halos lahat-lahat na mga klaseng trabaho nandito. Kaya dito walang discrimination dito eh. Pag gusto mo, okay. Pag ayaw mo, okay. Dito kasi, marami na dito yumaman. Tandaan, marami na yumaman. Nagtinaniwala lang sa ganitong programa. Tingnan mo Anong gusto nyo? Buwanan, lingguhan, arawan. Di ba? Kung halimbawa na lang ganito sample. Araw-araw ng 15 yan, araw-araw ng 15 yan, araw-araw ng 15 yan. Magkano yan sa loob ng isang linggo? 75,000. I-times 4 mo kasi
4 na linggo ang isang buwan, tama? 75 times 4 equals is 300, tama? So kikita ka ngayon dito ng 300,000 sa loob ng isang buwan. Pwede ba? Pwede na ba? Yes, pwede na yan. Halimbawa, isang linggo kumita ka dito ng 54 kasi may tax na dito, binawasan na ng tax yan. Yan. Kumikita ka ng isang linggo. Malaking bagay na po yan. Ang karamihan kasi, sabi ng iba, ay hindi naman totoo yan. Kasi ang tao, to see is to believe. Ako, hindi na kailangan ako na nakita ko na personal yan. Isa na halimbawa ko si Idol Manny. Bakit ko idol? Ako mismo saksi ko sa bahay nila sa Greenwoods. Itong swimming pool na to, nakagawa ako dyan. Ako mismo gumawa yan. Ito yung niya sa Batangas, resort niya sa Batangas. Ako din nag-repair yan. Kasi ako, para sa inyong kalaman, sa nakakalam, nangontrata po ako. Isa rin po ako nakakontrata din dito. Itong bahay na to, halos ako, nung panahon na sa Pasig ako, araw-araw ako dyan. Kaya saksi ako sa kanila. Sa Plus Beta Plus na nakuha yan. Itong mga sasakyan na to, totoo yan. Pansinin mo sa sasakyan na yan, totoo yan. Hindi ko lang mapakita kung may picture kami ni Idol. Kaya idol ko talaga yan. Bakit? Napakatindi, napagaling. Dati lang taxi driver. Naging milyonaryo. Kaya napakaganda talaga. Kaya dito, kailangan mo lang dito, tiwala sa sarili. Kailangan mo lang dito, sa sarili mo, pangarap. Gawin mo to na may pangarap. Kasi kung wala kang pangarap, hindi mo to gagawin. Huwag mong gawin to sa sarili mo lang. Tandaan mo. Gawin mo to para sa pamilya. Kailangan bigyan mo to ng lalim. Kasi marami akong nakausap na sabi nila, okay na lang sa akin, mamuhay. Mamatay naman tayo eh. Kung hindi mo mahal yung pamilya mo. Pero kung mahal mo, dapat gawin mo to. Opportunity ito, kung alam mo. Tama? Sabi ng iba, wala akong pera. Sabi ng iba, ako, tandaan nyo, nung nakilala ko to ang First Beta Plus, walang akong pera, zero ako. Zero ako. Alam mo ba, nung nakita ko to, hindi ako nakatulog 3 araw. Bakit? Sabi ko sa sarili ko, gusto ko. Una, napatunayan ko na marami na naging successful. Ang problema lang kung bakit di ako makatulog, wala akong pera. Hindi ko alam kung saan kukunin kaya hindi ako makatulog. Alam mo po, tips ko lang sa inyo. Sabi na nagsasalita doon na speaker sa opisina. Ang sabi niya, kung kinakailangan sumakay ka ng bus, sumakay ka. Tanong ko sa inyo, nakasakay na ba kayo ng bus? Tanong ko lang sa inyo. Kung nakasakay na kayo, okay. Pero wag niyo isipin, bus to na sa kalsada. Yung salitang bus, BU is, yung B, binta. Totoo, nagbinta ako ng laman. Baka nang inisip nyo, laman ko hindi ako ganun Laman ng bahay po yun. Sinangla ko yung yung pintas. Ay, kaya lang, mababa. Bininta ko na lang, 3,000 lang. Bininta ko yung TV, binarat, 500. No choice eh. Kulang pa rin. Napunta ako ngayon dun sa utang. Lahat tayo dumaan tayo sa utang. Iniisip ko, ayaw ko mangutang. Kaya lang iniisip ko naman, kailangan ko mangutang, huli na to. Nangutang po talaga ako. Para ipuno doon sa gusto ko. Kasi gusto kong negosyo. Nakita ko na paganda. So dito, nakita ko kasi yung opportunity na maraming mababago. Kasi bakit? Nakita ko sa kanila, talaga na bago.
Marami sila nakita ko sa kanila. Una, yung kaibigan ko, yung kakilala ko, hanggang yung pinagtrabahoan ko nga, naging successful sila, magandang mga resort, magandang bahay, magandang sasakyan. Yun ang hindi nakapagpatulog sa akin. Kaya, swerte nyo kung makatulog pa kayo ngayon. Bakit? Hindi nyo naintindihan. Kasi ako noon, kaya hindi ako nakatulog, naintindihan ko eh. Iniisip ko, kung di ko to gagawin, magtatrabaho ako. Alam ko na pinanggalingan ko, araw-araw pasok, araw-araw commute. Alam ko na eh. Anong opportunity naghihintay kung di ko to gawin? Kaya no choice ako. Lahat ginawa ko yun. Yung is, kung may pangsangla kayo, isasanla nyo na. Mabuo mo lang ang 8,898. Tips ko lang po lang sa inyo. Mag-iwan ako ng kunting kwento para sa kunting kaalaman. Sana sa kwentong ito, magkakaroon kayo ng kunting kasi nung una kasi, napakinggan ko to. Ang sabi nung nagsalita, speaker, sabi niya, simula ngayon, huwag ka magsasalita. Pag uwi mo ng bahay, huwag ka muna pumasok sa bahay niyo. Paglapit mo sa bahay, sa tinitirahan nyo, kung nangupahan man kayo, o sarili nyo ang bahay, tumabi kayo sa kalsada. Titingnan mong hagod ang buong bahay mo, buong tinitirahan mo. Tingnan mong buong buo. Ngayon, pagtingin mo sa bahay mo, sa tinitirahan mo, tingnan mo kung ano ang kailangan, ano ang kulang. Kung sa tingin mo may kulang doon sa bahay na tinitirahan mo, kung anong upahan ka maghindi, gawin mo to. Baka makatulong sa'yo to. Matapos mo na makita kayo ng bahay mo, pumasok ka sa loob ng bahay mo. Bago mo sila kausapin, kung nasaan man niya yung mga anak mo, nasaan mga asawa mo, tingnan mo sa sala kung may sala kayo. Pagmasdan nyo sila kung masaya ba sila. Pagmasdan mo sila kung ano bang kailangan nila. Tanungin mo sarili mo. And then, kung may kwarto kayo, pumasok kayo sa kwarto nyo. Tingnan mo buong paligid ng kwarto mo kung anong kailangan doon. Tanungin mo sarili mo kung ano nga bang kailangan. Sa lahat na nakikita mo, maghanap ka ng salamin. Tips ko lang sa iyo, huwag kang kumuha ng salamin na maliit. Kung maaari, kung may malaki kayo, tingnan mo ng malaking salamin. Buong salamin. Tingnan mo sa sarili mo. Humarap ka sa sarili mo. At lahat ng nakita mo, lahat ng kailangan mo, pagmasday mo sarili mo. Tanungin mo ang sarili mo. Masaya ba ako sa nakita ko? Minsan, nasa sa atin ang pagdesisyon. Kailangan natin mag-try alang-alang sa pangarap. Ito na ang sagot sa matagal mo nang pinapanalangin. Baka ito na. Gawin mo na lang. Hindi ito ang pinakilala sa'yo ng Panginoon kung hindi para sa'yo. Swerte mo, napakinggan mo to. Ang iba hindi alam. Baka ikaw na. Nasa sayo na. Ibinigay na. Gawin mo na lang. Walang mawawala kung gagawin mo to. Kasi dati ka nang wala. Yan lang tandaan mo. Salamat. Great morning at sana may natutunan sa mga sinasabi ko. Yun lang po. Bye-bye.